kain na tayo. At ang kakainin natin, siyempre, leftover na kanin. Kanya, sinangag ni Jerlyn. Garlic rice. Yun. Ito. Ayan, no? Nilagyan niya ng bawang. At saka isinangag. Isinangag. Ayun. Eh guys, anong... Ay, sorry. Pagkain nyo? Ay, sayang. Lagay natin dyan. Wala tayong napkin ko. Buha ko. Ang ganda ng panahon dahil kasi magdamag halos umulan. Or, I'm not sure kasi every time pag jingle ko, ayun, umuulan siya. Ganon. Kaya magandang panahon. Tsaka hindi na masyado mainit. Kain tayo, guys! Yan, no? Tama na muna. Daing pagkain yan, no? No? Ito. Magsasaluhan namin. Ano lang muna, processed food muna tayo ngayon. Paminsan-minsan lang naman. Huwag madalas. Oops, lumami. Tapos, ito ang drinks natin. Meron tayong Iced tea at saka... lemon. At saka ito, ano to? Ito, iced tea. Lemon iced tea to. Ito. Tapos yan, buko. Ayan. At saka, bukod sa ito, di ba, iced tea. Tapos ito, buko. At may isang langaw. Yun. Yun ang kakainin natin ngayon. Ikisabay. Okay, let's eat. Okay guys, kakain muna kami. Ito sa'yo. No. Ito sa'yo. Ha? Ito sa'yo. Ayan. Eh, bakit ang dami sa akin? Ganun din, pareho lang ng amount. Ang ulam? Ayan. Yan. Kukunin ko lang, dadamputin ko lang. Kain tayo, guys! Let's eat. Kain muna tayo. Oh my gosh, ang sarap ito. Bah. Tapos alam mo, minsan, yan, ganyan pa, nakataas pa pa, oh. Ayan. Unang sumo sa inyo, ha? Ano kakain natin mamaya pala? Ewan ko. Kala ko, Ha? pinamimitas mo ko ng Malunggay? malunggay. Kaya ko. Sarap. Lapit mo dito pa. Guys, ang napkin Hello. please. Suka pala sana, no? Suka. Hindi Okay ito. Okay. Ay, ang ketchup. Minsan gusto ko yung suka. Sarap, no? Ang sarap talagang pure foods ng chicken. Hotdog kaysa beef. Ewan ko lang, baka nasanay lang ako sa chicken kaysa beef. May breeze. Bili tayo pala ng ano sa langaw. Dito, kain tayo. Kumuha na kayo ng
Kakainin nyo para sabay-sabay tayo. Lagay ko na to dito. Para ano, para wala nang lalangawin. Diba? Sa'yo na lang kaya yan. No. Kasi baka hindi ko na maubos. Mauubos mo yan. Ikaw naman, parang hindi mo ako kasalo. Akala ko sasabihin mo na, ikaw naman, parang hindi ka malakas kumain. Oh, yun pa isa. Oo. Parang hindi mo ako kasalo. Kaya pagkasalo mo ako, di ba, laki kumain. Oh, guys. Oo, talagang ano talagang parting magkakapatid. Ayan. Binilang ko mga butil. Mga 7,136 kabutil ng rice. Yan, di wala nang lalangawin. Yan, oh. Kaya lang, nagmukhang marami naman kinakain ko eh. Hindi naman ano to eh. Nakakahiya naman sa kanila eh. Baka sabihin, malakas Hindi akong ka kumain. mahihiya, mga kaibigan natin yan eh. Baka sabihin, Diba? malakas akong kumain. Alam na nila yun. Ganun ba? Yeah. Sige. Ayan. Ito na, hawak-hawak na lang, di ba? Hindi na pupunta ng langaw yun. Puntahan mo ng langaw yun, at least. May ano takip. siya, may takip. Ayan. Kasi natatandaan ko, tanda ko yun. Ang nanay, pagka kumakain kami, at may nagtaas ng paa, galit na galit yun. Ayaw mo na nakataas ng paa, kumakain. Yung bang mga yung matatanda na lalo, mga table manner, talagang strict sila dyan, yung mga matatanda. Yung gano'n yung fingers pag kumakain. Naglilik. Pero ngayon, finger licking, masarap yun. Finger licking good. Yun lang magsalita ng kumakain. Ngayon, nowadays, okay na. Hindi na masyadong binabash yun. Pero, nung araw, bawal yun. Ay, hindi naman bawal, pero hindi magagalit ang nanay ko. Ang sarap talaga itong yung chicken, hotdog. Ito na masarap. Ito malin. Hindi kasi siya, hindi kumakain ng ng pork, di ba? Ganyan. Kaya bumili kami ng mga hotdog, chicken or beef. Yung beef na na pure foods, di ba masarap yun? Nahanap natin dati sa California, di ba? Pero ngayon na nakatikim ako ng chicken, mas okay. Yung kasi, hindi siya kumakain. So, either na chicken or beef ang binibili namin. Pero paminsan-minsan lang, siyempre. Kasi, lahat ng sobra, lahat ng madalas, lahat ng sobra, lahat ng madalas, hindi maganda. Hindi rin maganda. Isa lang ang alam kong napakasarap na hindi nakakasawa. Kasi pagka madalas nakakasawa, di ba? Isang bagay na ang alam kong masarap sa pakiramdam na hindi nakakatawa. Ha? Ano? Pwede yung magdasal. Di ba pagka nagdadasal ka, talagang parang yung naibsang, parang naibsan lahat ng ang worries, no worries, yun ang yun ang talagang madalas na hindi kinasasawaan. Ako. Minsan, feeling mo, may problema ka, for example, na parang walang makakaintindi, o walang makakatulong, o parang walang solusyon. Pag nag-pray ka, parang may comfort ka na nakakaintindi ang Diyos. Kaya nga yan sinasabi na all things work together for good. Everything God put together for good. Kasi pagka yung ganong may
may problema o merong stress, hindi natin maalis sa tao yun eh. Thank you. Na dumaan sa ganon. Yun lang, talaga, mag-pray ka lang, parang nawawala, parang naiibsan yung ano mo, yung kung ano man yung worries mo o problema. Yung problema nandun. Pero at least, after, kahit pa paano, yung after ng pagdadasal mo, ma-relieve ka, laking bagay mo. Problema kasi lagi na ganyan. Ngayon, nahanapan ng solusyon. Halika kayo dito, guys. Dali nyo, kaldero nyo. Halika kayo dito. Samahan nyo kami. Tapos mag-barbecue tayo. Ubus na guys. Wow, kakain. Ikaw. Maganda pa eh. Sarap dito. Bakit hindi? Kahit na mainit. Ang tagal mo hindi nakakain ng ganito kain nakataas ang paa. Sa California, hindi naman tayo natataas ang paa dahil kasi sinunod ko yun sa, sa nanay. Nung una pa kami nito, nag-ano siya, nagtataas ng paa kasi sa kanila, sa yun eh. Hindi na kasi wala kaming lamesa noon, yung bata ko. Oh, yung Masahit kami kumakain. yung pa isa. Kaya yung mga bata, yung dalawang anak namin, hindi rin namin nasanay sa kumakain ng nakataas ang paa. Hindi naman sa ano lang, yung bang unang-una nga, table manner. Pangalawa, yung bang sumusunod ako sa, yun nga, yung matatanda nga nung gano'n, di ba? Hindi ba sa totoo lang yung mga tao, nung unang panahon, yung matatanda, pag sila nagising, ang una nilang ginagawa, nagdadasal. At pag nagdasal sila, nakaluhod. Nakikita ko rin sa nanay yun. Pero ngayon, nowadays, ang tao, pag gagising, hawak agad yung cellphone. Gano'n na. Oh, musta? Oh, how you? Ano, how you? How you? Tatawagan na yung mga business partner. Oh, kamusta na ang business natin dyan? What's going on? Titignan nila yung mga stock nila, kung ano na ang nangyayari, kung kumikita o nalulugi. Pero noon, ng tao, pag nagdadasal, nakaluhod pa. Si Mami, si Daddy. Yung tagal kong hindi nakakain ng ganito. Ha? Wala tayong nasa ano. Matagal Nasa na hindi beach. nakakain ng nakaganito. Makataas ang paa. Ako rin, ang pataas rin. Sige, kwento mo muna sila. Kumakain ako. Yung ganito guys, yung kakain sa lanay, na walang iniisip, salamat sa Diyos. Amen. Ito yung thought, yung tawag dito, yung naisip ko nung mga last few months ng aking pagtatrabaho pag nagda-drive ako papunta sa trabaho para hindi ako antukin. Imagine ako ng imagine. Alam mo na, sarado naman, wala namang ano. Imagine ako ng imagine anong gagawin ko pag nag-retire na kami. Nandito na kami sa Pilipinas. Yung kakain ka nito na hindi ka nagmamadali dahil meron ka pang errands na marami, dahil kailangan mong tapusin, dahil kasi bukas pasok na naman. Totoo yun. So yun ang nagbibigay sa akin dati ng lakas na matapos ko ng, kasi pagka like right now, di ba, for example, hindi ka pa magre-retire in a couple years pa, or in 10 years pa, or in 5 years, whatever. Ang iniisip ko lagi, ay, ang tagal pa nung parang ang layo-layo.
Pero mabilis lang ang panahon. Pero yung palang malapit na yung nagpaalam ka na sa boss mo, ginawa mo na yung HR ng mga requirements para sa pag-start ng process ng retirement, kasi you have, sa Kaiser at least, no, sa Kaiser, you have to give them 90 days. Start ka na nun. Online na, everything is online, it's easy. Para sa mga Kaiser people. And most probably similar din sa ibang mga companies. Pero sa Kaiser, punta ka lang sa HR under retirement, start mo yung process, sasabihin sa'yo anong kailangan. It's basically just ID to prove your age. Or birth certificate. Identity. Tapos tawanan niya kami, sabi, sa ilang dekada natin pagtatrabaho, kailangan pa talaga nila kailangan pa natin ipon ang ating age. Alam naman nila na meron na silang mga identification na nasa file na nila. Pero yung palang pag ano ka na, yung malapit na yung na-start mo na yung process. Yung nalalapit. Yung nalalapit na, dahil alam mo na, start mo talaga ang process, ang hirap nang pumasok. Mas lalong mahirap, guys. Yung iniisip nyo ngayon, ang hirap pumasok, 5 taon pa, 10 taon pa, 15 taon pa, 2 taon pa. Ay, hindi. May mga nag-comment na magre-retire na sila in a month. May nag-comment na magre-retire na sila this end of the year. Merong 2 years. Ang lapit nun. Pero yung palapit na ng palapit, ay naku, lalong nakakatamad. Kasi para bang, oh my gosh, another day. Parang ang hirap. So yun lang ang lakas. Nagbibigay sa akin ng lakas nun yung ini-imagine ko. Kahit na hindi ko makita yung bahay noon. Alam ko yung tsura, pero hindi ko pa nagusto namin. Pero hindi ko pa nakita physically. Pero ini-imagine ko na yung ganito. Excuse lang ka. Yun yung para sa yung sinasabi ni Jerlyn. Para yung sa mga nagre-retire. Magre-retire na. Hindi naman para ma-encourage kayo na mag-retire na kung hindi pa kayo retireable or matagal pa talaga. You have really to work. You really need to work. Ang sinasabi niya, yung malapit na. Ganun. Para lang huwag ma-misunderstood. Oo. At saka hindi siya nag-i-encourage na mag-resign na kayo. No. Ang pagtatrabaho naman kasi alam naman natin yung kailangan natin. Need natin yun. At pasalamat ka kung may trabaho ka or may lakas ka pang magtrabaho. Kasi yung iba gustong magtrabaho, wala nang lakas, may disability or may sakit, or kung nandito ka sa bansa natin, maraming gusto magtrabaho, minsan walang trabaho, kahit nakapagtapos. Pero sa mga merong chance na magtrabaho, sa merong health na capability. Health, capability. Yes, may capability na magtrabaho. Then thank you, Lord. Amen. Yung lagi sinasabi niya sa akin, magpasalamat ka, may trabaho ka. Magpasalamat ka, nakakapagtrabaho ka, na kaya mo. Pasalamat ka, may trabaho kang babalikan. Ay ako naman, very thankful ako. At saka, lagi kong sinasabi, I'm so proud to be a nurse for Kaiser. Marami rin ako napagtrabahuan bago ang Kaiser, pero sa Kaiser ako tumagal, 23 years. Kung mga anak ko siguro hindi pa independent, malamang nagtatrabaho pa rin ako. Kasi syempre, susuportahan mo sila hanggang makalipad na sila sa sarili nila. Tapos, mag-iba na rin ang dynamics ng buhay nyo. At pag ang mga anak nyo, independent na. No? Kasi parang bumalik na naman kayo sa kayong dalawa na lang. Correct. Tsaka sa may mga nagtatanong, how do you cope? Yung malayo kayo sa mga anak nyo o sa mga apo nyo. Wala pa kaming apo together, wala kaming apo pa. Pero sa mga anak, tsaka I guess kung may apo ka na, lalo mo mamimiss na hindi mo maiwan. Pero it really helps yung video call. Buti nga ngayong panahon, may video call na. Dahil kasi talagang parang magkatabi lang kayo. Yun nga lang, lagi ko sinasabi sa mga bata, oh, I want to smell you. I want to kiss you. I want to hug you. I want to hug you. Kasi yung hindi mo ma-hug,
Pero yung the fact na live na nag-uusap kayo, ay it really helps. Kasi yung mga anak namin, even though na they are grown up, malalaki na sila, ano yun, talagang humayakap yun, Mayakap kahit may tao. kumikis yun, kumikis sa amin yun. Mahilig magyakap, palayakap sila, palayakap, kiss. Lalo si Angel, talagang yung bang Yakap nga. na matiin na halos hindi ka makahinga. Tapos kumikis yun. Ngayon, para rin malaman nyo, o pag kami nanood ng video namin, na makikita, nagli-lips to lips kami. Hindi naman lips to lips na, you know, just smack. Pati sa lips, nagkikis kami ng mga yun. Yung iba siguro mag-gross out, pero nasanay na sila kahit na matagal. Sa akin, hindi masyado sa ganon. Silang magkapatid. Saka siya. Friends, patapos na rin lang kasi. Kaya lumipat na kami dito sa loob para wala ng langaw. Alam mo, yung meron pa akong tira nung sa kagabi, kinain mo akin eh. Kinain mo isa? Kinain na ubus ko. Oo. Sa bawal lang hindi. Di mabuti. Yan sa bawang masarap. Alisin mo meron ano yun. Okay lang. Hindi, may itim na. Ano ito? Lint. Oo. Ano? Ilagyan mo ng laman, Kuha ka ng laman, Tamis. Tamis, Tamis yung sa akin. Ewan ko lang sa'yo, patikim. Tamis din yan. Kaon pala. Ay, hindi na malamig kasi galing doon sa labas. Okay lang. Matamis, Pero hindi na malamig. Yung sa akin Okay malamig. lang. Sa akin, okay lang dahil... nga pala, friends, thank you for the prayers. Maraming salamat sa inyong lahat dahil ito at maano na ako, mabuti na ako. Siguro 9.9999. Yun, dito. Sige. Sige na, kain mo na yung buko. Parang makakain na ako, iniinggit mo ako. Harap. Mas matamis? Wala na. Parang ito parang mas matamis kasi cold. Yung ano mo? Yung So, isa yung hindi kasi cold eh. Okay lang sa akin. Nakahanda. Wala tayong buko. Hindi, paglabas natin ulit sa sa labasan. Hindi si Sky may appointment mamaya. Ayaw pala. Oo. Friends, si Sky pala merong yung kasi ganito istorya. Nung kinuha namin, binili namin si Sky, ang sabi nung seller, breeder, meron na siyang complete na rin yung vaccine niya. Ngayon, sinabi rin sa amin na just in case, sabi niyang ganon, kasi alam niya, dadali namin sa vets, magkakaroon kami ng doktor para sa kanya. Which is very convenient. Nandiyan lang sa labas ng ng compound. Pero hindi, labas ng gate, tapos kakanan, kapiraso, tapos paglabas doon. Malapit lang. Ayun, ang sabi nung breeder, meron kasi mga doktor na hindi ino-honor yung vaccine na binibigay nila dahil kasi mostly sila na mismo yung mga breeder na nagbibigay. Pero meron siyang booklet na kung nakailan na siya, may sticker, ilan ang naibigay niya, nandun. Kanya ang bilin sa amin, ang hindi na lang niya naibibigay, itong anti-rabies nga. Ayun, kanya nga namin siya dinala sa vet. Which is good, thank you Lord, nakilala nga namin si Doktora. Shout out sa iyo Doktora. Bait si Doc. Oo. At saka sa assistant niya, mababait sila. Anyways, ayun, hindi raw i-honor. Meron daw doktor na hindi i-honor. Kasi hindi permado ng vet. Walang perma ng doktor. Kasi yun nga, ang nagbibigay, most likely talagang yung mga breeder lang ang nagbibigay ng injection. So sabi niya, ayun, para lang aware kayo. Ayun nga, kaya dinala namin dito sa vet namin ngayon.
kay doktora, sinabi nga na hindi raw i-honor yun dahil kasi wala raw pirma nga ng ibang doktor na kung sino yung gumawa. Ang kailangan daw, veterinarian. Ayun. So, ang mangyayari, uulitin, sabi ni Doc. Sabi naman ni Romy nung seller na sabi niya pag hindi in-honor, then uulitin para lang sa safety ni Sky. Ganon din ang sabi ng doktor. For safety ni Sky. Ngayon, sabi ng doktor, wala naman daw masama na kahit ulitin. So, nung binigyan siya ngayon nung 5 days ago ba, bago sundan, yung rabies. 1 week. 1 week after nung saksaka ng shot niya para sa rabies, we have to wait 1 week bago umpisahan yung shot niya. Ayun. Kanya naka 1 week na siya ngayon. Kanya may appointment siya mamaya. Dadali namin para doon sa first shot niya. Ayun. Hindi na siya umiiyak. Hindi. Hindi mo itsura niya nakatulog, yung laruan niya dito. Alam mo, siya comfortable siya. Doon mo malalaman ng pag ang pet, comfortable. Tsaka yung lalo na sa mga aso, pag natulog yan, nakatihayan ganon, alam mo na sila safe. Kasi yung mga aso, hindi natutulog ng ganon dahil kasi yun ang iniisip nila, instinct yun na madali silang ma-attack. Pag natake sila sa tiyan, dito sa park. dead ball. Kaya taguyan lagi unless they feel comfortable sa bahay nyo. Kaya sila nakatihaya. Yun, Si Sky natulog, yung laruan niya, nasa bibunghanga niya. Pero natutulog na siya ng nakatihaya, ano? Diba? No, hindi pa. Hindi, nung napuna mo, di ba? Nakatihaya. Ako din. Nakatihaya na siya. Sabi ko sa'yo, nakatihaya si Sky. Yun. Feel safe sila noon. Nakakatuwa talaga kay si Sky. Okay, ngayon, tatapusin ko lang yung sabihin ko. Ngayon, pag dinala natin si Sky mamaya, bibili na tayong buko. Okay? So, ikaw na muna magkwento para hindi sila mainip habang kinakain yung buko. Okay? Hanggang Tapusin ko. Next time, ngayon lalabas na lang tayo. I-try natin yung nandun. Na, buko? Kasi dito, medyo metigas. Dapat yun medyo yung katamtaman. Hindi naman yung malauhog. Ayoko. May nagsabi pala na Paano sa'yo? sabi niya magkwento ka na, may nag-comment na magkwento ka tungkol sa life mo as a nurse sa Kaiser. Kasi ang asawa daw niya nurse sa Texas. Maraming kwento, guys. Ang mga nurse dyan, maraming kwento sa trabaho. At saka yung Kaiser pala, di ba last time, sinabi ko yung mga yung free sa insurance, nung empleyado ka ng Kaiser. May magsasabi na, ay, hindi naman free yan pag empleyado ka kasi pag per diem ka, ang laki ng difference ng ng sweldo kaysa regular. So para ka ring nagbabayad dahil kasi ang per diem walang insurance coverage. Benefits. Walang benefits. So sasabihin nila na you're paying kasi I get paid more than yung ikaw na regular staff ka. Hindi naman yun hindi ganun ang pagkwenta nun. Kasi wala kang benefits. So, yung mga benefits ko na wala ka, meron ako, kaya mas malaki ang sweldo mo. But actually, it's the same thing. The fact is, it's free for the employees. Konting-konti, very minimal lang ang copay. Tapos alam nyo guys, sa Kaiser for sure, ang ibang hospital, marami rin silang benefits iba-iba. Pero ang Kaiser, as a regular employee, by the time na nag-retire ako, ang na-accumulate kong hours for vacation every month is 16.6 hours. So, bali na yun? Kung 8-hour shift that's equivalent to 5 weeks paid vacation. Plus,
meron kang 40 hours, 40 hours na life balance na they want you to use it. You have to use it. So, mayroon kang equivalent to 40 hours, so that's basically a week na off ka na may pay din. So, that's another week. Tapos, meron ka pang 40 hours of paid education. Hindi yun yung mga ano ha, hindi yun yung mga BLS na class, yung Basic Life Support, ACLS, kung PALS, hindi yun yung mga certification na mandatory. Iba pa yun, ibang bayad yun, may bayad yun. Pero yung 40 hours na yun, yung nasa bahay ka lang, nanonood ka ng teleserye, tapos nag-online class ka, may bayad yun. Another 40 hours yun. Isipin nyo yun, ang daming ano. Teka guys, magpapalit ako ng ano. Wala na akong battery. Kala ko naman kung ano yung papalitan mo, langga, oh. Yun, ano, yun ang kagandahan talaga sa, ano, sa Kaiser. Tapos, kagandahan pa, Chismis nyo yata ako na wala ako ha. Sandali, magpapalit tayong battery guys. Kaya ako, I'm proud to say I worked for Kaiser for 23 years. I'm also proud for you to be my wife. Ah. Ngayon pala, meron na akong ano, panibagong exercise. Si Guapito. Oh, di ba? Buti pa siya guys, nakakabalance sa ano, wala siya problema sa bisikleta. Ako hindi kumabalance ang sarili ko. At saka masakit. Yung upuan, yun ang hindi ko, lalo kung hindi makabalance kasi ang mind ko, ang sakit. Alisin mo yun. Eh paano nga Pero masakit hindi, eh? ito malambot. No, Komportable. I tried it. Si Tosik. Tosik. T-O-S-E-E-K. Ang ano yan, pangalan? Ang brand. Brand. Ayun, magkatabi sila eto si Macho. Kaya pag pupunta ako, pumipila ako sa kanilang dalawa. Kasi magkakasunod eh. Tapos gumigilid din ako kay Guapito. Kaya andito eto si Macho. Macho, hindi macho. Si Macho, si Guapito, ako. Yun. Magkakasunod kaming tatlo. Si Macho, si Guapito, ako. Oh, yun. Yun ang pangalan na naisip ko para kay Guapito. Kaya Macho, Guapito, ako. Oh, yun. Nakalimutan mo na si Barako. Hindi, lagi natin sinasakyan si Barako. Italilimutan ba yun? Alam mo, mayroon ka ng Barako. Mm. Meron ka ng Macho. Meron ka ng Guapito. Meron ako Bili mo ako ng kalabaw, si Bardagol. Ano pangalan? Bardagol. Bardagol. Kasi hindi ako marunong magmotor, hindi rin ako marunong magbike. Hindi, kalabaw na lang. Kalabaw? Oh my God! Ang babaw naman ang kaligayahan mo lang. Ay, kalabaw. Ba't di naman natin gawing Kabayo? Kabayo, para medyo, di ba? Para medyo ng konti. Kalesa na lang, kalesa. Hindi, bibili kita ng No? yung mountain bike din na. Anong araw ngayon, Wednesday? Yeah, yung mountain bike din na nakita ko nga na nandoon sa may loob. Mababa lang siya. Siguro yun? Ayo, hihiram na lang ako sa'yo kung marunong ako. Hindi, parang pagka marunong ka na, tuturuan kita dito, kay Guapito. Kasi yung Nakakaya. Kung kailan pa tumanda tapos tuturuan na mag-bike na talagang gano'n naman yan eh. Miski tanong mo sa kanila, di ba gano'n Pagka tinuturuan mag-bike, nakasakay siya, tapos yung magtuturo, nakahawak doon sa saddle, sa likod, para hindi siya gaganon, di ba? Kaya yun, pag pinidal niyang ganon, tatakbo yung bike, na nakahawak ang ganon, hindi ngayon siya ma-out of balance. Hindi siya, And then, as long na tumatakbo siya ngayon, bibitawan mo ngayon yun. Tapos, sapo ulit. Sapo ulit, hanggang sa makita niya na makakabalance na siya. Di ba pero I think magagawa ko yun sa mo. Sa bike mo, you know why?
natatakot ako sa mga bike na yung parang mga racer na nakaganon. Ay, yung ano, Hindi, oo, at saka yung parang nakaganon nakaganon ka. Kasi parang susubsub ka pag hindi ka, Oh, yun ang tinatawag ngayon na road bike. na ngayon road bike na. Dati, kung tawagin yung racer, yung nakaganon yung tapos nakaganon ka. Hmm. Ganon. Yun ang, pero yung sa'yo Road nakaganon lang naman eh. At saka madali kong maabot ang kalsada. Ito si Guapito, ano to, mountain bike. May nakita nga ako doon, mountain bike. Pero mababa siya. Kasi, ano yan eh, tinatawag na 29, tapos 27.5, 26. Ano ang gulong? Ang gulong. Yun. Ang standard, ang pinaka nila, maximum, kasi ang gulong habang lumalaki, mas bumibilis. Kanya yung ngayon, yung maximum is 29. Tapos si Guapito, ang kinuha ko lang, 27.5 lang. Yun. Doon lang ako sa ganito ang gulong. Ay, hindi na lalakad yun. Na may basket-basket. Hindi na lalakad yun. Ay, hindi, meron nga doon mga pambata. Pambata. Ay, hindi na sayang pera. Hindi ko na magagamit yun. Hihiram-hiram na lang ako sa'yo. Ayun. Kaya, meron tayong bagong ipapastol. Yung kalabaw. Yeah. Oh, parang kalabaw, ipapastol, parang si Macho. Ngayon si Guapito. Guapito. Kaya mini-mini, may nimo. Pagka umaga, sino ang sasakyan ko sa inyo? Oh, di ba? Pero bukas, if not tomorrow, maybe the next day, we'll start walking. Yan na, matagal ka. Isang linggo kang hindi gumigising na maaga. Baka mamaya magka-problema ka sa pagising, ha? Pero kagaya kanina, may ulan paggising. Ay, pagka umuulan, siyempre, excuse yun. Hindi pwedeng Tulog. mag-walking. Natutulog. Ay. Sky! Anong tulog? Kaya lang si Sky, guys. Kailangan mo talaga ilabas siya ng maaga. Alam niyo, ano na siya? Pwede na siyang parang natitrain na siya. Dahil Hindi kasi, na siya tumatay sa crate. oo, sa umaga, pagka gigising lang, kailangan maaga Dalawang gising. araw na ba? 3 araw na? 3 araw, maagang gigising. Pagka kasi guys, ang schedule namin, pagkagising namin, ayun, di syempre, kikis na ako, kikis ko siya, tapos, magpipray na kami. Pagkatapos namin mag-pray, magbabasa ng verse. Ayun, Bible verse. Pagkatapos magbasa ng Bible verse, ayun na, may konting basa-basa, magbabasa na kami ng mga comments. Kaya ayun, maraming salamat sa inyo dahil yun ang talagang nagbibigay sa amin ng saya. Nakaka-inspire kayo sa totoo lang. Thank you so much. Tawa kami ng tawa. Babasahin na namin yung comments nyo. Ayun ako, kaming dalawa lang, para kami sira. Tawa kami ng tawa. Tawa kami ng tawa or minsan, ay, gano'n. Oo. Ayun. Tapos nun, ayun, tatayo na kami. Tatayo na siya o ako. Tapos si Sky, doon sa tulugan niya, ilalagay na namin dito sa dirty kitchen. Nandun na yung bathroom niya. Para magbabanyo na siya. Magbabanyo na siya doon. Kakain na siya. Tapos ako naman, nakababad ko na yung yung pagkain niya. Kasi matigas pa yung pagkain ng yung papi. Kaya kailangan nyo lalagyan mo ng water. Yun, para ma-soften. Tapos doon, pagka na yan, napuna ko na nakaano na siya, nagawa niya na yung banyo niya. Tapos medyo yung pagkain, papasok na ako doon. Ayun. Tapos yun, lilinisin na siya. Tapos, gala na siya sa bahay dito. kasi nakaihi na siya, nakatain na Nakaihi siya. nakatain na, nakatupo na, nakajingle na, nalinis Nalinis na siya. Tapos para na yan siyang bagong baterya. Ganon. No. Tapos, takbo. Tapos kung saan ka pumunta nakasunod, talagang talagang yung Parang anino. yung Yorkish na aso. Talagang sila, loving, very loving sila. Kanina lang yung nakaupo ako doon, pagka nakaupo ka, ang ginagawa nila, uupo rin sa tabi mo. Yan, alam mo, nakaupo ako dito.
Uupo dyan yan. Ganon ang mga Yorkie. Or naghuhugas ako ng plato, nandun din siya sa paanan ko. Oh, ganon ang mga Paupo lang siya. Ganon ang mga Tapos Yorkie. nakatingin. Ganon ang mga Yorkie. Kanya talaga nakakalibang, masaya. Ayun. Yun lang ang problema na ngayon. Pagka may lakad tayo. Yung sa mga mall lang sa tindahan, walang problema, naiiwan siya. Kaya yun ang kaimportantihan ng crate training. Salamat, Romy, dahil kasi by the time na nasa amin na si Sky, talagang crate trained na siya sa ano. Hindi siya sa stress sa ano. Kaya diyan mo siya iwan. Kasi sa liit niyang ganyan, iiwan mo siya sa buong bahay. Hindi mo alam kung ano pagdating mo. Hindi mo alam kung ilang ihi tayang anuhon mo or may sinira siya ang kurtina. Yung floor to ceiling ang kurtinang yan. Ito naman, hindi floor to ceiling, pero hanggang sa floor. Ay nako, di ano na yan, sira na yan lahat. So ngayon, pag hindi crate trained ang aso, tapos aalis ka, ilalagay mo sila sa crate. Hindi sila sanay. Isipin mo naman ang stress ng aso nun. May stress sila. May stress sila. Kaya, yung mga nagsabi sa amin noon, uy, huwag niyong kulong, ay importante yun. Kailangan matrain sila. Crate is important for their safety. Kaya kailangan nga may tinatawag na crate train ng aso. Kailangan crate train sila. Kagaya ng mga aso namin sa California, si Bibi at saka si Honey, lumaki sila, nasanay sila sa crate. So si Honey at saka si Bibi, crate train sila. During the day, pag magnanap, matutulog, nakabukas lang yung crate, tapos may bed sila dun sa loob. Pumapasok lang silang kusa, dun matutulog kasi they feel comfortable, dun they feel safe sa crate. Kaya yung mga na-stress namin dyan, sorry, nung bago pa lang si Sky, na-stress sila kasi, bakit nakakulong? Bakit may crate? Hindi dapat kinikrate, dapat nakagagala. Hindi naman whole day. Yun ang goal is makakagala ng safe. Pero pag kailangan mo i-crate, hindi siya ma-stress. Kasi stressful kaya, ikaw kaya ikulong. So, yung bigla ka lang ikukulong, tapos aalis lahat, ikaw lang naiwan, hindi ka makalabas sa kwarto. Stressful yun, kaya... Tatakas naman ako. Pero si Sky, hindi siya na-stress. Kagaya yung pag kumakain kami, kaya Yun, nandun pag lang siya. napapansin niyo, lagi ako tumitingin doon, kasi nandun ang crate niya sa living room. Magnanap na yan ngayon. Basta ang schedule niya, pagising namin sa umaga, ilalabas namin sa sa labas. dirty kitchen. Or sa, Doon sa dirty kitchen, doon na siya magbabanyo. Tapos habang pinalalambot ko yung yung sinosoak ko yung yung pagkain niya. Ngayon, pag nakain si Jerly naman habang nagpi-prepare doon ng kung ayun, habang sinosoak ko yung pagkain, nandoon silang dalawa. Tapos doon, kain na. papakainin ko na. Pagkakain nakapupo na siya, nakawiwi na siya, lilinisin na ni Jerlyn yun. Mula paa hanggang mukha, tapos pati katawan, yung... Kasi ang liit niya lang eh. Yung ang dali-dali lang linisin. Yung... Wipes. Wipes, yun. Parang parang bata yan, parang baby, may wipes yan, ha? Tapos, yun. Nadagdagan. Pawawalan na papahiya na namin siya rito, mag-roam around siya dito, yun, gano'n. So, katulad kanina, kasama namin sa Lanay, nandun siya. Ayun, matagal siya ron, matagal siya. Pagkatapos yun, babalik na siya sa crate niya. Magnanap na yan. Hindi naman maghapon na nasa crate, ano? Hindi, Maya-maya lang nilalabas namin dahil nilalaro. Yun ang goal namin eh, na in the near future, gagala na siya sa bahay, trained na siya. Tapos, kung gusto niyang maupo dyan katabi mo, that's good. Sa couch. At least trained na siya. Yun ang goal. Parang Kaya siya? kaya siya kinikrate. Parang anak siya na kung saan niya gusto umupo, gusto niya maglaro. Like right now sa gabi, doon siya talaga natutulog sa crate. Pag pinatay mo na yung ilaw, dito sa living room, tapos may hallway kasi kami dito naka-on na kasi papasok na kami sa kwarto. Dito siya, papatay na namin ang ilaw, pero may night light siya. Pag napatay na yung ilaw, minom. Hayaan mo siya. Hayaan mo, nadi-distract. Tapos, pag pinatay na yung ilaw dito sa sala, hihiga na yan. Alam niya ng time na matulog. Pagpasok namin, titingnan mo sa monitor, tulog na. Kumbaga nakaupo, nakahiga na lang, hindi na nag-move.
Alam niya na, routine. Routine, no? At saka ang Yorkie daw, easy to learn. Oo, they're intelligent daw. Easy to train. But they have Short attention span. Attention span. Kaya si Sky, tuturuan mo, ang daling matuto. Pero pag ayaw niya na, ay, naku, kahit anong tawag ko ka, bibigyan mong pagkain, ayaw. Wala siya pakialam. Very short lang ang span, ang time, nila. Ang attention span nila. span. Kaya habang pa yung eager pa siya, yun, samantalahin mo. Eh, buti siya, may siya yung may tiyaga magturo. Kahit yung mga aso namin doon, may tiyaga siyang magturo. Si Honey nga, turuan ko pang kumanta, no? Oo, si Honey. Ay, hanapin ko nga yung video na yun. Naturuan ko kumanta yun, si Honey. Kumakanta si Honey. Ano siya, alam niya mag-stop. Yung rhyme. Hanapin ko pala yung video na yun. Nakakatuwa si Honey. Ay, nandyan siguro yan sa shorts natin. Hanapin ko. No. Oo, tama. Sa shorts, tama. Alam ko nasa Facebook, pero ito mo sa shorts. Baka nasa shorts. Ay, nauhaw siya, oh. Inom siya ng inom, oh. Ayun, kaya mamaya, may shot siya. Pero wala siya, friends. Yung sabi ni doktor, pagkatapos ng shot, sabi niya, ayan manonotice niyo yan, magiging siya, yung matamlay, tapos malolos ng konting appetite. Ay, case. Wala. Case, Sky? Ay, naku, parang walang ineksyon, parang walang shot. Wala siya. Walang difference yung Wipe yung pananamlay. Ay, oh my gosh. Parang lagi naka-charge ang battery. Tapos yung pagkain, same thing. Ay. Pag una mo yung inilabas siya sa kusina or sa crate, takbo yan, ikot-ikot, ang bilis. Hindi mo mahuli kasi ang lit-lit niya. Tapos noon, mga ilang ikot yung anong tawag nila, zoomies. Pagkatapos noon, wala na siya. Pagka tumalikod na yun, wala na. Tapos upo na lang yan. Kahit tawagin mo, bigyan mo ng treat, ka lang, wipe ka, dead maka lang. Nakakatuwa. Nakakatuwa si Sky. Para kaming may baby. Ay, ang haba na nito hindi bale. As long na gusto nila tayong panoorin. Next time ulit. Hindi guys, talagang maraming salamat Thank sa you inyo. guys, ha. Talagang buong-buo ang suporta nyo at hindi kayo nagsasawa. Talagang maraming salamat. Thank you, Lord. But Amen. first God. First God. Thank you, Lord. See guys, magkaiba kami ng religion pero hindi kami nag-aaway tungkol sa religion. Religion and politics, you don't have to argue about it. Walang mananalo. Walang katapusan. Pareho kayo maiinis. Walang katapusan yan. Kaya ako, basta't may nagkukwentuhan mga friends ko about politics, I don't pay attention or I just ignore. Tapos pagka yung religion, same thing. I'll just ignore them. Okay guys, bye-bye! Again maraming salamat sa inyo. Yung mga OFW dyan, yung mga bagong lang na nakadaan mga bagong subscribers. Nakadaan. Maraming salamat sa inyo. Paki-subscribe na rin kami. At sa mga bagong subscribers, para tayo nagkakakitang muli. At sa mga bagong subscribers, maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so Lord. much. Thank you, Lord. Till our next video. Kita-kita ulit tayo, Okay? Bye-bye! Bye! Bye-bye! Marami pa tayong pagkukwentuhan, guys. Ang mga sumusunod na mga vlogs, pagkwentuhan natin kung may gustong, maraming nagko-comment na kung paano kami nag-meet, paano kami nagkakilala. Pwede rin natin pagkwentuhan paano ako nakapunta ng Amerika. Kung ano-anong kwento. Ay, bastos. Okay guys, bye-bye! Bye-bye! Thank you! Bye-bye! Ay, thumbnail. Bye-bye! Bye-bye! Teka, laki ng braso ko.
Bye-bye! Pangit. Ayun na lang. Bye-bye!